Hello, what's up mga bay? Kumusta kayo dyan? Another video na naman para sa channel natin. So ngayon, gabi na, yan. Sa labas, madilim na. So maghanap tayo ng magiging hapunan natin. Or kakainan tayo sa labas. Kasi yung may isa kaming kaibigan na isang vlogger din nag-invite na kumain daw kami sa Papa John Pizza dito sa may International City. So, tara mga bay, samahan niyo kami. Babush! Jiski TV Vlog! So, ayan mga bay, labas na tayo. Hintayin natin sa elevator na bababa. Lalabas na tayo. Okay. So, dito tayo mga bay. Malamig pa rin. May kunting lamig pa rin. So, punta na tayo sa destination natin na Papa John Pizza. So, yan. Ikaw. So, mga bay, hanap tayo ng taxi. Pero, nilibot na eh. So, ayun mga bay. Hintay tayo ng makakasakyan ng taxi. Pero taxi. Stop. Tara tayo mga bay. Sa loob ng isang taxi cab. Taxi cab. Be careful my friend, ha? Ewa. Sinis. Pilipini. Pilipini. Kabayan. Kabayan. Kabayan, ha? Salamat. Actually guys, mag-limit kami na subject lang. Oh, that's that one? Yeah. This one. Papa John.
Ikot tayo. Konting ikot lang. Sehat? Yes. Yan si Papa John. So, ang dito na tayo mga bay. So, hintayin na lang natin sa ano, si Sanji. Yung isang kababayan natin sa vlogger din. Wala pa siguro. Hintayin natin ng konti mga bay. So, dito tayo. Dito tayo kakain. Yan, Papa John. Yan. Yan po si Papa John. So, mga bay, tara, pasok tayo. Hey. Good evening po. Isang oras na pala sila. $600. Oy, Togo. 577 ra. So, ayun mga bay. Dito tayo sa labas. Kakatapos natin kumain. So, hanap tayo ng ano, matambayan ng isang park. So doon tayo makapahinga. Kailangan muna natin ano, ano yung tiyan natin kasi sobrang busog eh. Kalain nyo, 5 slice yung nataubos natin. 5 or 6 na slice ng isang sa pizza. Tapos yung soft drinks na sa ano, mga 1 liter yata yan. Pinaubos natin. Okay. Ayun mga bayo. Yan. So, kailangan muna natin ano, chocolate yung kinain natin para tayo mana. So, kailangan na kadlakad ng konti, hanap ng ano. So, hindi mo ba, balik tayo mamaya. So, what's up mga bay? So, dito na naman tayo. So, papauwi na tayo mga bay. Lakad na tayo papauwi. Si ano na, gabi na. May pasok pa bukas. Mga bay. Sobrang ano talaga uwan. Sobrang dami kong nakain kanina. Kaya kinailangan na ano, maglakad-lakad muna para maka-ano na konti. Para di sumakit yung tiyan natin, di ba mga bay? So ano, balik na ako mamaya pag nasa bahay na.
Ayan mga bay, lapit na tayo sa bahay. Kunti na lang. Nalagad lang namin yung Papa John. Bawin naman yung pagod natin mga bay kasi sobrang dami nating nakain. Parang buong isang buong pizza yung nakain natin. Ayan mga bay. So salamat pala sa mga nagsasubscribe sa akin sa YouTube channel ko at sana huwag tayong iwanan mga bay. Suportahan natin yung isa't isa. Yung mga ka-YouTuber din, mga small YouTuber. Suportahan na lang tayo mga bay. Asahan ninyo ang suporta ko. So, ito rin. Kung sino naghanap ng bahay, dito kayo sa International City ito. Bagong bukas to. Yan po. Yan po. Yan mga bay. At lagpas na tayo sa 500. So kunting-tingis na lang mga bay. Kunting tiyaga na lang para makuha natin yung tapos doon tayo mag-focus sa natin yung kailangan natin watch hours. Kung nakuha na natin yung 1,000 subscribers. Pag nakuha na natin yun, so wala tayong magiging ibang problema kung ano lang yung watch hours na lang. So sana suportahan niyo ako at suportahan tayo mga bay. So parang makuha natin yung gusto natin. Gusto lang naman natin makamit yung gusto natin mga bay. Kaya nakakahingal mga bay. Busog ka tapos naglalakad pa. Tapos naghawak pa ng cellphone. Busog ka na mga bay. Nakakahingal talaga. Parang yung hininga mo hanggang dito lang. So yun mga bay. So balik ako mamaya pag nasa bahay na. Bye bye. Andito na tayo mga bay. So papasok na tayo sa akit na tayo. Nakakapagod mga bay. So okay na rin kasi busog tayo, diba? So okay, balik tayo mamaya. Ayan tayo mga bay. Dito po yung room natin mga bay. Diyan. Yan yung room natin. Ito. So ayun mga bay. So andito na tayo sa bahay. Oras ng pahinga at oras na rin ng luto ng baon para bukas sa trabaho. So hanggang dito na tayo mga bay. Magluto muna ako. So maraming salamat pala sa mga bagong subscribers ko at huwag kayong masawang suporta sa sa channel ko. Sana ganoon din kayo. Hindi rin ako magsawa sa suporta sa inyo. Sana magtulungan tayo at sana ganoon. God bless po sa inyong lahat. Thank you mga bay.